Kubit na yun.
Gusto ko dyan ganun na lang. Ano mo, Gideon, di Facebook ko, Gideon. Yung Facebook ko na pa.
Hindi mo lang mo.
Ito po number na gamitin ko. Meron po ako na teka lang po.
bayad oh. Uwi oh. Uwihan mo. Isa lang. Yung ulit po. Di ba may kwarta? Ano yun? Mali.
Ano yung tinutay mo? Mga ito.
Yes, sir. Hindi na ako pinapakain na. Ay, mamaya pa.
Yang, Manila Saga. Iya. Orang Saga din. Ah, Orang Saga no. alas 6 wala ako. Orang Saga. Pwede mo alas. Alas 3. Alas 3. Sige. Nakapagpabisin mo. Oh. Oh. Yan. 35? 35. Ah, 35. Mamaya Saga kaya. Ano ba? Mga alas 3. Saga sa loob. Iya. Tok-tok masan ako pa din. Tok-tok masan ako Saga. Tok-tok ko mga alas 3. Oh! Doon. Sige. Alas 3?
ganun po ba rin? Ay, ano, so, yun lang.
Donut. Makabot ako. Tagali na sibuyan. Support. Tagali na sibuyan. No. Ano? No. No, ano? Ayan, lumahal. No. Abo. Ikalo. Sound ka yun. Yun. Pastil. Nakusutan mo ba nan? Yan si Bandakor. Yung nani mo, Bandakor. manayos ko buhay. Niluwas na ka mga hagdan, no? Kaso, May sinude, tigluwi ka na itong sarado.
Sorry po. Sige. Magdala.
Ayan. Ayan. Kaya, this one, two. Baka tinitan. May mabakal na sesto. Ay! Ay, ako. Dito ka. Tinawag. Utang wala. Tol. Ano, stick pa ba kami dyan? Ha? Ay, stick pa ba kami? Sesto. Mawalan. Dahil mo nakasimple. Ikaw na kayo sa ko. Malikot? Mama. Mamaya, ako lang. Di ba si Wapus? Yung pareho. Sige na. Paborito ko pa ng Wapo. Agit na ba sinipikita? Kaya alam, basic ko na sa'yo. Kira ka diyan. Don't Yan. Yan. Ito yun. Yeah. Pangkuhan.
Teka pa, may mga tanji. Pagkira ka. Dalawa. Sige. Hindi naman, kasi pa naman. Kasi pa naman. Oo. Tulungan ka ba tayo? Yang baga sinigyan. Yang partis ko ba sa iya? Pero kung ikaw maritin, hindi ko ba Bakit kapag tatupong, hindi naman niya ako. Kuha niya ako doon. Ano ang pera niya? Ito ka pa na nito, hindi niya ako nakakalap. Ano niya ang nakupong, nakakuha niya ako doon. Ano ang mga baka? Hindi. Sa nakikita, di ba? Di ba ba? Ano? Bakit mo? Balik ko.
Maano ka, manulit, maulit ka. Ah, Sino na mas magkakaroon? Sino na ganito? Ha? Sino ba yun? Sino na ganito? Okay, yung plus. Dapat na ganun si Faith. Mama mo kita? Bawas sila. Ha? Sure. Ikaw. Mama, wala ka. Ah, dali. Tulog na. Nagkaroon na ba kami nun? Sa labat, ikaw itong pagka-video. Ito nga kapilang dami sa sibo. Headset na kauli. Hindi, man, nag-agisa mo. Marabas mo. Ito ay nag-agi. Tapos nagtugin naman sa ano, sa katay ko, tigiri. Kaya ano ba, sa labat, ilan ito. Ayan, nag-agisa. Nag-agi na naman. Brad. Kaya, Apol. Brad. ano? Malawan ka mo? Matawid ka ko. Ang puno. Ang puno.
Uy! Ikaw na ba? Hoy, alam mo ko na kita. Pero din Out tatabi ka na po. Out tatabi eh. ako tapo. Okay sa creator. Okay ka sa Ano kayo na? Ano na kayo? Huwag mo mati. Suro mo dila. Bangon na tayo, bangon na tayo. Kira kamay na niya. Tracy. Yung 16. Yung 16 para pang Tracy nga. Batong mungayip Abala ko si Galing, butik siya. Batong mungayip ka. Sa kanyang na yung Bukay mo kititang mo. lupot eh. Hindi ko di markado ay. Araw ba markado? Para mo ah, hinuhiling ako. Lang. Para mo ano. Nagal mo na datumahan. Bago pag nakatawag kayo, balik-balik mag-download. Don't make me go this night. Past that. Hindi na rin ako dyan sa to. Ito ba ito? Ilan? Yung ani. Ay, di ba kalupan na bang kiluman? Hindi natin maubos. Hindi man, hindi ka. Dahil nasa na. Ay, kasi tayo na. Tapos ang kilo na ano, mais. Ano ba kasi ko? Sa masunod na. Sa Christmas. Hindi na siya gumawa ng gano'n. Bangun daw sino. Presento mo. May dress ka din. Ah. Anong dress na? Ano naman? Duman mo na ako. Ha? Duman mo na. Makanta? Ano masarap? Marot lang mo na lang.
Yun na. Away ito. Pag-abot pa ka naman. Masaya ako nila. Dahil sa Christmas party. Ang saya mo ko. Ang din. Hindi ba samayaw ko magsaya? Kasi pag gusto niyo magsaya. Irilugo na naman na din eh. Yes, hindi ko man tatigali. Yan. Ay. Iya. Pangalan ko sige. Malito, lawal ako na. Ang silakan. Hindi, ito pong Okay na kayo. Okay na kayo. ikot ina rin. Hindi ko din pa rin Parang makinig ko. Ako feeling sa cruise ship, dahil ko na kami yung mga Yung nanamahal. Eh, mo manalo ng mama. pangayo. Nakadawag lang na to.
Awitin ko lang na si, ano, Ice. Tulog na ako.
Office ka, Trey. Meron ako. Yan, ito ni Kuya mo rin. Basta, pag-book ka ng hapon. Basta mag-book ka ng hapon. Bakit
Hindi na nagawa. Makususin ko sa bawas. Please. Dali sa mga Bulan. Bulan. Oh.
Eyebrow. Gago ang ating nakalita. Ako, kapag nila akong buhok. Gamit mo pa. Hindi mo sila ulit. Wala ka, mura wala mo sa ino. Pag na mo ulit ulit. So, pag mo ulit ulit. Okay. Ito na mo ulit ulit. Kasi mugot na din ang taon. Kami sila dyan. Pinapikit mo. Subo. Wala na subo. Sige, alam mo. Sige, ulitin mo. Ayaw, pagkumpiraw na ito sa ano. Diba ma-address sa ano. Ayaw mo. Ayaw. Ito siya bagong kirba ni ano. Inutog. Malagaw. Oo. Yun na ito. Ilang ko nakaputi. Ito. Walang alpay. Naka. Tumo pa yung kaya ito. Parang pinungkot. Papagalaw pa ako. Wala ko. Ha? Wait, tama po. Iluto pa mo na yun eh. Alin na rin. Sugoy. Luto ka pa. Luto ka pa. Mamaya. Ganyan, harap na. Bakit na nag-check na kahit sa parayo? Napalis na kahit sa parayo. Kung buwan na ako, hindi ang magamit kayo niyo. Ano? Pwede ka magalit ng skills. Oo. Tapos kadala po nagdadala. Oo. Yan yung nakapagpunta.
Iba, mahal. Iba, Isay. iba ako kapag mahal. Ako, ito na ka naman. Ba, mahal ka. Pero muya ko ito ng ano. Ano po? Dahil, Bakit ito? umaya mo mapag-obigin ng gabo. Gamit ito na go. Live. Mas wala lang na play. Eh, play. Kung ko lang na play, tapos matutulog sa natin. Kasi, hirap ako sa namin dito. Ano? Magbalo. Dapat Magbalo. play. Magbalo. Magbalo. Tayo ang play. Uy, ito ako play. Ano? Makakita mo live mo na. Sekarang kapag tinawag magkatulong ko ako. Kung ano na siya may magtutulong. Ano yung fan? Ano yung mga ano? Grabe. Grabe. Dali ka, ano yung makapit ko sa kasi nga ngayon kaya ano tayo mo ngayon ano? Hindi, pinawig niya. Diba? Sabi ko, tinawag. Tinabahan ko magpalit. Bakit hindi pinagtapo? Mga kutsiko. Or ano da, or group of words. Sabi mo, I don't know. IDK. IDK. For soul. Tumang mo na soul, dili say. Sabi mo, why? Sabi mo, why? What? Wala? Try ka. Kasi magbigat. Wala ka dyan. Wala ka dyan. Para ni May. No. Sukat ang sin. Ito yung pangalan niya. Add. Sabi mo, add. Add. Share the book on. Wala na. Oh my God. Ano, mine is ano, bako. I know what this is. Same. Hey! Kaya sa mga yung mga 1% pinag-say. Oh. Okay, bye. Zip. Done. Ayun yun. Paano kanili? No, run. Ikaw nagtatawag daring ka na. Wala. Ano? Nara? Nara? Wala.
Parang ibig sabihin ko ito po, ito, din ito Read other. Alam ko pa, minsan na parang nakain ka, mas ano mo pa ako, mas siya. Ay! Yung Uy, sunod na James. Bakit hindi ba yung 50 guys? wow, napakarang pa ako. Kasi, oras lang sa isla lang. Okay, yun. Ano, 6:54. Ocean. Kamu yung mura mo pa yung Diyos pa na alas 4. 30. Dali yung sa nasang gatos. Respeto ba yun? Oo. Ano, original. Original. Original ka. Ano? Yan naman. Nakapigil ka. Abo na panot. Ay, ang panot. Yan na. Sabi mo, machine ka. Oh, yan na. Uy! Ako hindi ko bila ko sa kayo kami mo. Bravo, Jay. Ayun na lang. Hop. Hop. Right click. Right click. Part 4, part 4. Ay, dahil. Hut, hut. Hut, hut. Hello, Adyo. Hut. Pang. 1 Pang. Ay! Ano? Ano? Hey, baby! Ay! Ano na ba? Ano? Gabi ko. Sa pangsa. Bubok na lang ako. Almost. Ano nga? Imposible. Di naman matutulog. Yo! Uy! Kasi mo? Uy, na. Uy, na. Upturn di kami nila. Uy, nilakabay ko rin yung ako. Ano ito? So, ano? Ceramic image. Ano ito yung, ano sa ibo dito? Ano yung laro? Nano ko na ito? Ano dito, G? Ano dito? Pero ang rice pa niya sa ano? So, ay, Size. size, sa, ano, yard. Wala ko iba, pang bull. Size. Yard.
Human. Engine. Gusto niya ito? Nakagin. Kaya happy lang. Pero pag may nakakumani ka na, ulit ka. Naglalat pa mo na lagi kita. Gusto na ako order. Kailan na bagay may gamit? Kapira ka na. Ito karon. Hello. Yung para karon. Awang ngay kapir tao ko ngay ka mag hintay na awang mag ako nagkaparo. Nakita si Papa ngay kaday ko tignaula. Ay, paro. Nagbubuka kami sa kapatilitor. Ay, Yung dumating siya eh. So, password kang ano ko, iba, no? pare. Akala ko sa'yo. Oo, ay ako. Nagano ka doon din sa kanya? Ito pa mo yun? Pero ako nakulong. Ba't yung video kasi si Jobnet eh. Eh, mapistema talaga yan, eh. Hindi pa ka ko. Ay, yung mukha yung gano'n. Lumahan na. Yung malubog ko. Ako, ate doon? Sila ka Ay, sa likod mo. Pera ako yung drain. Oh, Ikaw ka, wala ka. Ito man kamo Karo din ako. para nakapembray. Hello! Hello, ako. Kawan tampong ko. Hello, hello. Don't be affected. Kumakaon kayo na duman sa ti Joey. Ah, di ba naman si Ate Joy nag-ano? Nag-star? Ako, para gano'n. Wi-Fi? Pangunahan na yung parang yan. Walang ka din. Ay, ito nga yung... Ay, hindi wala. Hindi ako ito. Meron ko nga eh. Ano man ang kasi? Uli kayo doon. Tapos ko. Tinama ka, delivery ka dyan na lang. Parang hindi ito daw pag ito. Siyempre ko, pero ako, siyempre ka. Saan? Siyempre ka. Yun na, Jay. Alita ka na kay Fabric Safe. Kaya, lahat kayo side. Kaya na-ayun ako yung ayun ka. Pili pa lang nilig si ano, sa mga baba. Sige ba ka? Tapos sa mga mga buhay. Wow. So, Wow! Wow! Nakabalik ba? Abo, mapira ka. Mapira ka ni? Ayaw, pag-stream ko na. Ayaw, tuwa. 2 versus 1. Ano mga ganun? Ano, ani? Kaya mapira ni. Kada ko ba? Mapira ko. Yung kaso lang. Muna mo. Ayaw. Ayaw. Mapira ka ni. Di ba, masok mo yung technique mo, malos ini. Alam. Sura ka, gusto mo na, Eji? Di
Yung talaga, yan. Mas kita man yun. Ay, yun o, tamo na yun. Mura ko gusto. Yes, sir. Ginawa niyo, That's another way. Don't take. That's another way. Di ko nga, PPP daw ako ay talaga. sabi mo, ano, anything. Ano ba? Dati ko mo na. Hindi ko, ano nga, bo. Intini. Anything? That's the way my Oh, yan na. Ganun-ganun ka nakakalitan. Maybe for my job. Marami. Nung nga pinagkasuhin mo, Uy, si Jay! Ano yung actress? Ano rin? like, ako siya. Hindi ka daw. Pero ano, gini ko. Kung sa January ito. Kinapya ito. Kinapya. Kinapya. Kape, good yan na arukan. Ulok ka. Iba nga arukan. Iba nga arukan. Ano naman din Oh, yung black boy? Nadirihan. ano, black space ito. Clear one piece. Ano pinakaiba black? Iba ko. Ito ba black space? Ito ang pinakaiba. Ito black space. Yan. One piece. Ulo. Kompis daw niya ng pangarap ito. Oh. Sabi ako, palitan pa ito pangarap. Oy, ano ba, gami man, Ros, maganda Dami ka po. sa... Dami ka po. Dami ka po. Eh, magkit na, ano man, na, ito ba ito? Bondo niya. Parang pinagsasabi ko. Ano, ito ni Gede daw, iya, tama ito. Iyo, saan ka pa ito? Wala ba dito ang product, iyo. So ano pa? Never ka po. Ano? Wala! Hindi mo nagapo. Nakahirap. Oh, tabu. Oo, patuloy. Dali niya na. Tabu. Tabu. Dito na tabu. Private. Yung itong kabaton. Dito na natabu ito. Gusto niya ng batinin to. Dito to. Ano naman ito? Hindi na siya, nang gino ba, hindi siya, para sa akin siya. Pero ako mo. Kapira ka po. Tayo ako. Kawal ko po ako. Sorry, mama. Bukang nga yun. Dapat luwag. Bilis-bilo ko na yun. No. Para pa ko. Ikantik para tulong mo ako. Uy! Sino? Ano sa nang ay? Pero open sa na. Uy, si syndrome eh. Arte, kada Babang ka, yun o. Parang maganda ka din siya.
Pero kung palusong ka mo, yung sa mga formal, luwas na ka mo, ta, dalawang kalawang ito. Uy, di kasi ko. Ano man ako? May malit na. Oo. Sa tanong mga gigibo ko gipilit ko. Nakapag ko. Inventory. Inventory. Use. For the board. Hindi pa may ginawa. Hirap po na. Alam mo nito. Pero malit na yung sinigil ako. Kasi ayun. Kita pa daw. Pag may kasi, ay pag may pag-practice ko, may sige, dito mo siya, tapos may patro pa. Yung mag-deman sa akin. Malit ka din kasi. Oo. Ang nalugi siya din niyo. Yan, nalagay. Ayun na, kumura nyo na. Yan, mami. Ako yun. Lola. Ganda mga restaurant.
Nanaginip lang to. Nanaginip lang. Pinakayway na. Patara makulit yun eh. Halos mabuto lang yung skin. Sila, no? Nahulo. Ito mga wala sa atin mo ako tayo. Ano sa ulo? Ako. Cocktail ko. Pero, ayun na. Kaya may plate. Uy, ibon mo kami yung may plate sa Pero tapos parang na. Ang word punch. gabi ko. Rumaho mo. Bakit? Para hindi ko sa nahihiro. Hindi na. Layo na. Petition. Mapamax na daw ako. Mali lang ko. Kung may buwak ko kasi kung may buwak ko kaanan mo na sa kapatid mo na buwak. Kasi di ko pinili dito tapos kaya Huli ba ang tao? Pwede or deathless or hope. Paano kung hindi natin yan na lang rin. Kaya naman
Ako na ito. Busi. Pero malit na doon si Jay. Ano ba kung mahal? Oo, sa ako yung Permanent nga rin yan. ano yun ang kapanyari yun? Ano yun? Ano ang sinasira ng bata? Bukas pa ako na si Rudy kasi ang inaili. Hindi ko pero matay. Matapos ba ako? At ano, Ako na. Wow. What? Ito ka na doon? Lord, sa kuya ni Lord. Wala na ito mga kahit. Mahulog ka ba ito? Maging mo doon. ano, ano ano si Bobby? Gusto ko po ito na kayo niyo. Ito na ang mga Pero sabi kita na ay bawal mo. Okay, hindi na pinag-spot. Siyempre nagaling na sa TV. wala yung ka, tingnan pa naman. Ay, nasa itong mangunga ko. Kaya na, kung may kumuha ko, kamuha ko kayo, naging susin yung sinado. Ay, sige na dyan. Puta mga matabaho. Puta mo pa. Labo. Oh, di talaga sinabi ka? Sinabi ka, what? Ay, di ba? Yan, oo. Ay, may pajong. Kasi papa mo. Pagdog ka? Kaya sa ito, lulaw ko nito na. Lulaw ko na kayo. Parang ngayon, tao, ay ikaw ay pumapasoy. Baka nga ito pa na. Baka bagong gawin pala. Pumaw nindo. Hindi ka ba daw? May ligit po mga ngayon po. Kumulit sana.
Bili kasi po siya. Ano ka? Muli ka na. Hindi na mo, Per. Ano yung Per ko sa ano? Ikis. Mag-drain. Yun ang alam di ka mo. Ano ka di ako yan ha? Gusto mo na pamunggo din. Sinigman no. Sinigman, may pino. Sinigman ko ayo. Sige yun. Ako, doon sila. Sisigma ka lang yun. Sige, sabi. Ako ni, ayos mo. No. Hindi mo naman sigurado yung ano nila si Ko. Brad, ulit na lang. Ako ko mag-resist yung pinili ka na siya. Sage, bumulit ka, tumuloy. Hindi mo naman na. Up na. Nagdali na, Sage. Wala. Baka lang ako sa'yo ito kang bigas. Kira. Ay, Sage, magiging ka na. Ganda sa control. Bukas na nakamali ng bawas. Sinilas mo wala ito. Sino yung sinilibutan? Ay, yung... Kaya ako dapat ba? Hindi pa lang ako sabihin mo. Gagalit ko sa'yo. Yan ang Buka na kung ano. buka na kung makaparang Ano.
Mag-ano ko sa age? Kapag Basta na ako kay mama. Bakal mo ba ako mo? Ba? Hindi malabot. Bakal mo ba ako mo? Magdinilap daw, ano? Ay, Ano di kilo to eh? Oh shit. Ako. Pula-pula ka ba din? Double Di ba pa? Ito pa ito arena. Sipis ko ka dyan. sa mga 1 million kayo. 1 million kayo. Ang price. Pusito. Kita na, Dre? Ako kasi ito sa inyo. Init pa no. Ako talaga ako. Ano ko? Ano ba gawa ni Gihapon? Ano tayo? Alam mo, ako, hindi mo sigaw ka to. Sinigmahan na naman no. Sinigmahan na naman sa TGO. Ito na say. Diba? Ito, Natanong dito na say. Ano ko? Pakita mo eh. Ikaw mo ba yan niyo? Bigay no? Alam ka ako niya. Ano na say? Wala naman sa Gina ko. number 1. May legacy post ka matanong ko sa akin. Ay, nataklo ka na. Post? Post? Dumadala ko. Yan rin ang ano, ang GS. Mas yung dumano. Yan ang principal. Kabagayon. Kabagayon. Ano ba yan? Dalan ko. Sigma na naman o. Pero kaya naman o, pero sigma. Nagbukod lang o, tower, sigma na o. Sigma ng pandok bakit ikaw bali mo sa'yo. Sigma na naman. Sigma. Kapahirap ko. Hindi man sigaw ko. Ito kasi ako nagpipin. Yung pagsasalampa, pinag-duro-dalit ka nag-iba, tapos inikutan, sigma. Ako na rin siya itikabon. Color sigmo. Ano ba ito sila? Salamat ka na. Nagsisigma lang mo. Wala kasi nilo. Pagkatawang ko ganit ka magsumbo siya. Tumakan say. Parang may ginagawa. Yung, gusto tumakan.
tumakas si Tio. Sige pa na. May nawingin ka na dyan. Ako sa mga nalagyan. Nagmo. Ayaw mo niya malaglag lang. Bo. Taliw mo medyo. Ay, tigabot ini. Kain na. Ano naman, no? Yan na, kapinatigit mo ah. Aray. Inabot ka mo sa wala. Kung mga kapila, bakit yan ah? Ayaw mo na hiling ah. Hey! Ayaw, parang ugali ka na. Hindi mo kurang na mo. Mga hagis Oh, na. no. Open man. Open man. At na. Tigman na naman, no? Open man. Pero, hindi terminal masuwas. Thank you, no? Diyan na kami. Ako na sa bago na. Kasama ka dyan. Sino mo kaya ako? Nasigma. Siguro fish ko. Yes, Joe. Mo, sinigmo ako malugod dito. Tren. Pero, Drink. Kung parang, ano naman? Bakit daw siya? Sigmo ako, hindi mo kayo siya naman. Sigmon? Okay lang po. Sigmon ito. Yun naman. Sorry ka na. Yung mas project mo ko ano, nagsisigma, wala siya sa to. Okay. Parang ano naman, lang kasi, siligwan mo na ko, siligwan naman, sisiguro. Len. Siligman, siligman. Siligman na siyang ito na yun. Aman, men. Judo. Wala na din naman. Wala kasi Hindi mo dun. wala mo. Wala nga eh, dyan na ano. Buko. So ano ba ga? So race.
Sinip mo, ano, sinip mo. Sinip mo. Kasi yung pala nagkakautukan ko ka. Ang bilis ng karaon. Tingnan manin mo daw. Sabi mo sila ako ito. Linggo doon na minimize. Hindi mo ako nag-kapit. Ano ba, linggo doon din ang ano. Minimize. Ano? Hindi na naman. Ganda na pagka. Ganda rin. Sa likod.
Tagal mo din sa takas. Hindi ba, Andre? Hindi ba, Andre? Hindi ako sa nag-play. Hindi na, Andre. Ina-vlog. Lumutlik. Baka nakapili. Bawa ka dyan. Hindi kita. Wala. Lahat yan yung pambura ako, sabi na. Alay. Kasi. Kasi ba? Bigbitaan.
Ano pa na, ano kumabalik nito. Ayan na. Hindi na ba kasi sabi? Ayan, balik na tayo. Makinig na ako. Hindi ka malabas. Ano yun? Ganda natin puro. Magdala na kaya ako po. Ano nga daw po ito? Dito lang. Hindi ka, hindi ka dyan. Yan, yan. Super mercy. Ano na kayo? Pero no? Ano? Pero no? Ang galing Wala ko. daw. Ayos ka? Ano? Ano bang bibili? Ang alam mo, diyan mo hindi alam mo. Yan. Ano dito? Wala. Wala na ito, wala pa ito. Wala. Oh, yun na. Bitbitaan. Hindi ka nagbukod dyan. Ay, ano, ayos ka pala. Ano ko na tinignan ko siya na yung taon na yun. Ano ko siya lang pagkadara. Mga ano to? Ano naman ba sa nagpapalala ko sa kanila na wala ko wala. Hindi ko pa pagkakaroon na rin ko dahil ka nagpapakaroon. Alam mo dyan, pati na pagkakaroon sa kanila. Dahil na ugalian kayo nito talaga dyan kita ako sa pagkakaroon. Bakit niya? Nag-take na kung sa pagkakaroon. Kaya niya ara, pagkat doon. Ulo na purok na to. Di ang baga sa Manila o to 25 kilos na yan. Pag ano, pero may ang pagkabaga pa ano, ito talaga yan. Ay, sa talaga, masaya ako. Wala ko niya ano, talaga ako kumbaga. Pag may tuto yan, di tapo ka, hindi ka kasi ako na yan. Ay, mga po man na magtuto na kasi kasi yung dedicated. Tapos sa baga, ito talaga yan ang muna sa akin, yung pag-isak talaga yan. Hindi natin lang, mga muna na yan.
Pero kung natin tanong, kali pa rin ba ito? Ay, ito sa hindi mo ba lang? Pero, wala ka din naman ang tapo ko dito, bilang pa rin. Hindi, buti na ba sa sige. Mga halin na yan, ay pasakita ng mga kaya ng semana. Yung pag-ibig bulan sa taon. Ito yan, luto nga kami doon. So, kung yung ata ba yan, mapunta. Siguro, may panahon kayo na malugyan ng kapag mas may nakailig din sila rin sa mga dyan. Kung may nagkakaligid na sa kaya nilaro pa doon sa doon sa Netflix dito pa rin yung na ito. May pila ko duman yung mga pagkakaan, material ang pag-ibig ko ganyan. May mga barangay duman. May alam duman, pag duman, kunirlaing ka mga janitor ng mga nakabala at magbaga. Kagaling ng mga siguro mga pinanghaliman ang duman na pagkakura, mga doon sa ilawan na ito, related na lang yan ay niluto kami, related na sa kain na ito. Niluto niyo pa, pagtuto nila sa mahilig mo sa bangaw. Ang bangaw pa rin, magsulat ng araw. Mga kami dyan, pero may parang-parang. Mahilig mo. Pati minahangang. Gano'n yung sir. Pinangaw ko yan, meron kami na. Kaya nga nakakaya, sa pagkaon na hindi na pagkain. Kung may katrabaho na hindi nagsabi ko pumunta ito dati. Nakakapayatan pa rin ito. Ito pa rin kapayatan. Bakit pinagbago pa tayo sa bagay? Ako pinagbago ng mga payatan na dalaw ng matura. Dumana din na sa mga baka dumana sa matulog, dumana dahil pinakambak. Ako siya talaga dyan. Doon mo na ito baga. May bumilabak ba dyan ito nag-blood sa matura. Nakulo na. Ako na yung kalagay sa Manila. Sa baba ka ito, may housing, tapos tumatulog sa taas. Yan pati yan mga junk shop. Kaya ako di ba karambak na. Gusto ito. Sa mga junk shop pagkapati, gusto din agad sa mga nag-irin mo sa truck tracking. Makaulan para na. Kaya kung meron natin yan, mag-isip ka mga pero tiwala ka ito sa mga junk shop. Ako, nalang yung maganda. Libre mo, makalagakang matura. Kami kami ko sa support. Ang mag-ibigay sa Manila, Sara. Harap kami mga kayo. Naglalait-lait pala nila yung ibibigay nila naman sa mismong pabrika. Kaya nakakanya ka rin. Hindi ba garayon? Baga paano? Ano na sabi kung laraw mo pa doon? Nalalain-lain talaga yung halimbawa ito daraan kang karton, daraw nito sa karton, daraan kang karton. Daraan kang kulse. Paglasa natin, paglasa mga pasti.
Pagka ano ba talaga ng driver, permanent din lang ako. Oo, dati nga Talaga nakalista talaga yan sa kumbaga may zero niya. Kaya paano? May discipline yan Oo. kada Kaya paano? Pulong ka naman sa natin sa mga. Oo. kada pagkakas yan, nagpapalubag ko. Oo. Ako lang umorta na ako dyan sa dunya. Kaya nanangulit ka. Ang problema lang pa yan talaga dyan. Ito ano mo dyan, may punan ka. Ang gusto no, kung magkaroon ko sa bako ng bulan, ako ba na may tulong pinaka ng namin inaaral. Tulong hanggang araw ng bulan. Minsan may itak din ng tao. Kaya ano ka kapag ang gobyerno? Kada taon, therefore, ang budget nila, kasi na, pwede sila, hindi mo lang siguro wala sa komputer sa mga pundang tao. Sa budget ng budget, kaya ba yan ang kaya naman pa dyan sa makontrata ka maulit sa kampanya, dapat may pangparo sila. Siyempre, sino ang tao? So, track, maraw, baga. Oo. Ito yung sila. Ito ang budget ng pamakal ng pisa. Oo, dumaan sa talaga. Pero nalaglag kaya na mga sarili kang traffic na. Sarili kang magkakita ng Oo, sa pamilya. kami ngayon, bagong sa Sadili tawa, kung pakuwi ang pinsan, bisa na, hindi ka ng liwa ka. Ano kung may trabaho ko sa kenta? Ang pangaral, sa ibang tao, ang bawa, garo siya po ang dami. Ano ba ng negosyo ang mga politiko pang rapo? Ito ba ito lang lang? Hindi mo ba ito? Isipin mo na talaga, talagang pang taon ng batis. Malak may nila, pag may kilometer ang batis, mga parang tayo. Para lang pa kami patuwag ka. Grabe ang tao na may nila. Bakal po kalwa. Ito po man ito, nagsasasawa nila, bali ba dito sa dito. Kaya tao, kasi karatoho. Kaya doon alaot naman. Natulog ang tao. Wala tao, pag ito mga ibang tao. Ilog na ako. Kasi banto, pag ito ako. May progress mo sa kubaw. Diyan na, yung pinagtao ito, ano ko yung pagbabawa naman yung mga call center. Pagbabawa, ang tawag ko naman mag-i. Ang ating services ba sa Amerika. Kaya, yan makita ko talaga. Pero mga empleyado ng trabaho sa call center sa Manila. Sa pagbabawa, aling mo bigat sa regalo niya sa babae. Tapos na, dito mo niya na nasa computer ang sila betul mo computer na. Memang itu jadi ketahuan na maray. Betulan ka man may ka. Oh, wala na pa to maray na okay ba? Doon na pa ako sa. Para hindi lang talaga pag daw itong ano ba yan, para mo yan. Hindi na natin man talaga. Yung mga mato man talaga. Wala din hindi na tayo ng Amerika. Ang mga negosyante, para dugas ma. Hindi mo pa din natin service baga. Ikaw na sa bawat rin sa ATM. Kung kaya na po siya mga reklamo, nawala niya akong bata. Yung tipo ni ganyan.
Dynamite. At ang Certified. time. Yun, kumay. Ano, Diego? Ano? Sino? Tumayan pang puno ng ano? Kung di naman natabagang bakla dito na lang ng multi So, ayun. Yun! Ang pakito? Yun, sa may gilid kayo ito yung mo na. Ah, ito. Mabay kita? Search. Ano pa? Ito nga naman.
Ayun ang pangalan, Paige. Ayun ang pangalan, Paige. Salamat ko din ako. Kunin ka video. Yung kasi ko. Yeah. Ito ba? Ano daw? Yan ang ating program. Ano daw gamitin ko? Ano ba daw? Ano? Masari ko na itong pagpit. Pwede ko, Yung ano? pwede ko magsasya kung makatain. Bago ko may makatain.
Robert, bukan Robert. Terus hidup dia. Ikaw, ang ayaw. At ikaw, at mo. Lalapan mo na rin. Good day. Hello. Pinalitan.
Ito, malay na kanila. Malay na lasa. Okay. Parang Svetlana. Ito nga sa ano? Ma'am. Wala kang ayos ka. Ayos ka. Ako ako nagawin na ano. Yes. Pinakalas, pinakalas ka mag-ilog sa YouTube ko, kaya mo makakarang ako sa kanila sa mga nagawin. Talaga. Kaso may sa ito talaga marami. Ayun, may sumapataklas ka. Ano ba dito? Sana na-predict lang sa ibang mga relate. Pero yan diba? Mau dia lang kita mahal naman ganito. Bagay ko ba
Parang lumamig ka. Pero Domino's na limbo na Chinese. Tapos sunod-sunod na Domino's na Pwede ka na. Ano na kami namin? May pakain. May pakain. Ang magawan. Turuan sa hotel. Turuan na. Ano? Ano mga pulis? Ito ba ang mga shiny? Ano? Sniper? Ano ba? Ito ba ang mga shiny? Ano ito? Walang ganyan sniper. Ayan. Ayara po ha. Sabi na yan. Nainap lang. Dadali yan. Bigyan ako ng tan. Hindi ko na ano mo ka ko yan, Jonas? Bako nung kaya po sila Hindi pa tayo nag-drive na wala po na ito. Baka mo diba? Patay. Patay ka lang. Eh, sa ano? Para madura-dura ka. Patay. Anong nangyari? Walang doon sa Burao. Wala, nakayo na. Nakasipes na yun. Burao, wala ba? Hindi mo sila kami sa kabatag. Sa mga bahay sila, nakuha sa kanil nila. Kung nagawa na nakadupin sa, ito ang babae nga. Kaya, Baka ating gawa. pag-space pa gano'n ka mo siya, kung nagawa ang babae, madali yun, suot ka. Ganun mo ako mag-i-free sa ano? Ha? May-free ako pa. Ako, ano, hindi sa pinakalas na board. Wala naman sa... Gaya mo. Kung isira mo sa nakalapit. Dokor na yung diamond club. Bakal mo? Hindi ko na gaya mo lang. Bukor na ako. Pero, ayaw mo, gaya mo vlog ko ha. Dito ko ha. Huge party. 3 times huge chance. So,
Ano yung sa Powerful now. Mythical. Kami ako sa bigyan. Gamit ako potion. Ito no, damage potion. Ne. Oh, oh, huge to na so. Ay, pasulat. Ano yun siya? Ano, to ano? Watch, black egg. Black egg, ito na ako. Black egg. Black Sa'yo man ako maka-ouch ano, sa'yo man makakuha ka, ay ano, huge ka, diba? Wala kang huge sa mga diba? Ano? Ano ba? Bunay ini, laki eh. Mga Laki kayo. Tsaka. Ay, gaman mo. Sorry na din na. One, two, three, out na. Ay, sige. Yeah. Ano na lang. Nakantahan sa G5 ko pa digdig. Pero ang ka, Hindi na. nagday ka naman ano kung may mabili kayo pa ba? Ginamit ko, Nobis Hunter, ay ano, Pressure Hunter. Puto. Anong po yun? Ito lang amat na. Ilan tara na yun? Scary yan na yun. Oh. Word. Powerful na. Ohio yan. Mag-ano ka na mag-pushon. Kapag, so pwede nyo. Yan. Pinano ko yung tubig. Ayan, this. Yan, hindi. Galit na. Hira mo na ito. Kaya nagkawad. Thanks to huge chance. Okay. Mga hayop pa. Magadaw. Sinaguntakan na na. Huge to pala. Ay, bilay. Ano sinunod lang
Big side pa. Big side. Black kids ka. So ano? Ay, ano, laking dyan. Yan eh. Ako na ito. Ayan mo. Oh. Tapos ko rin. Dili na, ano, dili na kagad ano, humba ka na. Usually kasi siya po. Sa akin natin. Dako na ano? Lingo! Gusto mo! Bakit na? Bakit na? Let's see. Mga tapos na. Big side. Oo, nakakuha ko. Hindi ka nila. Yan, napod ka. Ano di ka may ba? Okay, sa plaza. Pagtago, maibata o maibata. May Use ko na sa naging duwa tulo sa cheese. Magdalin din ako. Nababa ka, pinakamaba ka patal. Ako, ano ako may ano duman. Nakakuha na ng guys. Sige na tahan sa ano, big side. Abangan ka na. Ate ka makalo. Eh dahil sa mga treasure ako makuha no. Ulul. Sisip ko na yun. Sabi mo tabangan ako, yun mo nang klase pagtabang. Hindi ka talaga. Balang na anak ako na sa iyo. Sabi ka naman. Pero kasta. Okay. Dahil ang lugod. Dahil na magkita yung Sabi ka nakaliyo. Sa kwento ko tayo pumitik. Wala ako sa naarali na. Malayo. So, ito ay dinali. Mag-make. Kailangan sila make. Kailangan sa na. Kung kunyari niya, uli niya so, ano, make it ko. Ano, ikaw mo. Here. Wala mo talagang magiging tatag.
Ano ka talaga, ma-full ka talaga sa eternity. Hindi ka. Nagtarang sila ng exam. You update in 4 hours and 12 seconds. Kasi mau kanto. Pero sa mga ako, Bukang kulay nito. Okay. Bukang ako. Right? No, bukang ako din. Hindi po, double po. hindi ko na kapag nakuha ko na Pagkala pag nain, naglata ako sa Ushi. Doon. buwan. Tuntukan ako. Ang natin pero Libro, tumbado. kung may libro tayo, mabasa. Libro ang pang Natawa ka din sa mo. Sabi ko kapag sarang Pero ang segundo na yung ano mo ako kasi second ko ah. Violet chase din natin ako. What ka sana?
Ito lang ako nangarap na. Ano mo kabiyak ako? Hindi mo nangarap na. Para sa ito. Forget now. Tan! Tan! Ayan. Dali na. Pero kung nanayod ka, pero kalapit. Parang libro. Sa photos libro lang natin, ako libro ang pangkat sa katalugan. Ay, may tumakbo na ako. Opo, pangkat sa katalugan. Yung silver. So, may bago na naman yung top 10 board. Sabi na ako. May pa na ito. Ito po. Ito may bumulero dito pa rin sa tiyan. Bilay na bumulero. Uy, siyempre sila ako ang plano. Bumulero. Ito pa rin sa tiyan. Uy, siyempre na ako ang plano. Blue. Blue. Direct pa na. Iya, ang rigid. Kumpara ka lang na Kahit magalit siya ng logo. Hey, mami, tawag ikaw dun sa kami. Kami daw nag-alay ko. Paano kaya siya? Nagumanda ko. Ayun ko. and purple cheese. And cheese na naman. Silver. Pag-green. Pag-ilo, hindi pa ano rainbow.
May isa ko, may mga itong mabuli. Kapal ang mukha mo, sarap sa paling. Kaya mga Baka lang ang waffles. Hindi kaya ang ano, Hindi ready yan. Tulungan na lang mo. yan ang sabi ko sa pambus na. Basta sabi ko, okay dyan. Ay, na-straight. Yan ang tapos sabihin ka, kita. Yan ang yan yung may, yan, yan. Di ba sa bridge, sa bridge, ng VIP. Oh. Tapos hindi pa. Yung billboard ko doon, yan. Ano pa? Tulong. Hindi. Huwag ka po yung mag-repeat. Kasi no, matay na ako pala na dito. Ay, lang ako mga At ano, yung ano ka verify. Vera bright. Kasi pang mga YouTuber, si Raso. 3-0. Wow, good goal. 8-0. May open fight ka na. Wala siya mag- Kailangan mo na lang to. Dapat na. Parang nga ni Iyo. Ano magagawa mo? Tawag din sila. Take time, save life. Yan ang tinutiplo. Tama natin. Yan. Yan. Buwan ba ka? Pero address siya. Tatlo ng mythical ito. Oh, may subject. May subject. Yan ka na may loob na ta. Ampol. Yeah. Break it down, yo. Yeah.
yo. Lima ano ko. Lima. Binigyan ka. Kaya nag-ibon. Kaya nag-ibon. Eh, di ka wala sa plan. Hindi daw. Wait lang. Puta kayo po, nalalig ko na ba yan? Wow, taro, bubo ka. Di ka na, di ka na, di ka na, di ka na. Di ka na. Tapos mga lag, niya. FMLY. Wala. Yo, milyo. Sampung milyo. Yung kaya. Kailangan ko sa dapanin mo. Ay, galing din sa ano din ito. Hindi mo na, para sa yung ang ano mo. Ano pinakalang ka? Wala kami sa leader mo. Ito, sa ano, 13. Oo. Ilang kinis ka? Na, ano, libro. Tama, no? Yes. Tama, na-review. Ang kamay ka. Wala pang kawapo. Ano naman daw fresh? Sige, ano, sa mga ano, Gagawa ka rin. Hindi ka makakaroon mo kung yan mo. tara mo na, doon ako mga ano, yung mga, Yung mga nasa bao. Uto na natin sa bao. Dahil tayo sa paligid. Puta na kaya ko talaga. Puta talaga ng ayon ang tupik na yun. Wala na. Nandigil na kami. layer. Nabakas na ako. Oh, ayup ka lang naman. Ano ko ba? Ginagatan ko buwa ko. Sorry. Riches, sa ano dyan? Ah, Uy, ayup na yun. Puta talaga. Next round. Apa? Pas naman yun. yung pagpapalo ko. Ako is in the chest. Layer. Lahat di pa kayo nag-ubos, manigigit pa, nakatulog.
Nakabuo ka. Doon ang gusto ng play. Tama. Pero pala nahihigop ko man. Hindi mo kasama ako. Yeah. Okay. One, dito. Oh, kasi ka mag-go. Yun, naano ko man sa'yo, nakuha ko man. Uy, blue case? Oh, Nakuha ko man. uy, no. Alam talaga yung Ano pa lang gusto mo? Hindi siya lang, Jay. Murag binasulo. Ano sa ano si Kunding Dora na yun. Nag-direct ba? Huli ka, huli ka. Hindi ka ulit. Huli mo ko naman. Hindi ko naman talaga yung huli ko. Finding, sinibutan na tayo. Ay, baru bigyan ko. Dan yung hindi na kita. Napakalo. Gapo. Marata pa. Darapang ano ba yun? Ang video na rin. Mataas. Yo, wala ka makidyo na nga rin. May bawang na lang. Matabang. Matabang. Ayun. Ano na siya, boy mo? Opo. Yes. Yes. Utang dinanawag ito sa pilit. Okay na, gold. Hindi na ako. Kalau ko ba, yung na Sir, ano? utang na nahulog ako. Tanta. Agad ko siya. Dito dito. Tapos mo. Nahulog kayo sa pilit. Yung mga lupon. Sabi ka na to. Meron ka na banadora. Okay na. Hindi ka na bata. Pero siya. Ay, ten. Ako. You touch me the May labang na ako mag-ama. Doktor na. Ay, ano, ay, dito mo lang. May labang ako.
Nakakanta na yung kaya ay mga makikita. Dapat sila. Okay. Okay. Ayun siya. Yan. Puta malayo. Ako naman. Ayun na. Matitig mo nung mga ginagawa mo. Basta nga lang mo. Nakakaya sa ako yung mga bala. You don't know where I am. Wala na tao na. Wala mo na. Susi. Ikaw pa. Wala ka pakatay na Islamic 5 grado. Sira na ba? Oo, 264 na po ako. Bakit ka sumunod? Sumunod. Na. Oo, 80. Oo, 178. Oo, 164.
Dapat iwan, lago. Tubod. Sira ng 20 ka mag-plan siya. Ang galing ng puta. Ay, laban mo yung tatid ko eh. Bakal mo na ako. Oo, buto-buto. Hindi nga lang yun sa nasa. Hindi dapat sa kasi parehas mo siya ng pala ng ano pa, mapansin. Gusto. Hindi naman magana. Kailan ko ito. Kailan na yun? Pwede mo ba? Pwede bawal ka. Video, di marami. May anong video. Sabaya. Pag dito ka na. Thank you. Dito sa Iyo. Magkano ko sa tuloy? You know, more mo sa inyo nagpapagpapag. mas lalaki yung dito. Dahil yung Sapat. Ano yung sapat? Sapat sa sapat. Ano ba yun? Yung sapat. Baka doon. Patay na yung Bobo. Bawalin na ako. Water na ako. Kajip na ako. Kajip. Tapos na ako. Okay. Paano mo? Wala. Lumay niyo business.
Alam mo, Mando, salamat. Oo. Ay. Huge. Kailangan matubog. Matubog siya ng pag-iwan na. Next review. Kailangan matubog. Matubog siya ng hindi na ka lang papukan ka ng wala. Tao ba? Mayroon natin pag-iwan na. Slenderize kita na lang. Slenderize. Slenderize kita. Anong orange? Maganda ba na orange? Sayang.
Kasi yung bagang hindi ka sa nabagang pay. Ako napinta ang basic na ano. Hey, ano ba? Gusto mo itulong mo? Kasi nga nito mga dito. Pinsan mo. Pinarin ka wala yung magigan. Di mo wala ka mo. Sina? Buto ko din yung mga insecurity. Yes, dalawa na. Ibi. Tapos. Kaya mo. Hindi ka muna. Iwas na. Ano, story? Story. Samar na. Kalimutan din. So, ano ba kung naman? Ewan mo kung ano gawa pa. Kasi ako, bakong parang sumigil na tayo niya na. Ano bro? Ano ba? Paano? Ha? Ay, bakit na sana tao? Gumawa ka na.
Opo. Ibig to adopt you, o kaya no. Adopt you.
Naka-huge. Exactly. Gawa na exactly sa pa. Hindi ka nasunod na din sa military. Okay. Yung dito ako na, yung pressure, report ko dito. Mabakal ng 5K. Hindi na sa baba. Si Tato naman na yun, adik.
Anong nangyari? Ginagawa mo. Critical ito. Isang centimeter. Hindi ako nag-upload. So, baka sa pagkat pinapit na ang gabus. Gabus ka ako sa'yo mo. Parang kumawag ka mo kayo niyo. Sige daw, ano daw, F daw. F. F lang, F. 56. Ito din sa'yo. Salamat. Okay mo na? Huwag mo nag-ubo. Yan na, yan na, yan na, pasak na. Ito na, pasak na. Huwag kang hate vlog. Dugi. Oh, dugi. Discipline daw. Ha? Void. Ano? Void. Wait lang. Void. Coin. Coin na libro. Yeah. Balik mo na pagkatapos ko. Tuloy-tuloy. Pagkakaluloy. Ang ano mo? Kasi mapabito na ako niya. So, hindi ako ay dinamita. Okay. Lahat, ikaw doon ang papabito. Diba? Ako may game pa ako. Ako nandito ako.
Wala, ko na. Yung function. Yung ano mo pa, yung bataan ka ng bro. Dito mo pa. Ano yun na? Ito po. Inventory kung dati
range, 10 star. Hindi na nahuhulog. Kita sa ano? Coin. Ano ito? I appreciate you that I cannot take it. Same 6 huge steps now. Hello. The power kasi. Ha? The power. The power. Nailing mo na naman pa na. Eh, pwede mo na ko sa
Wala nga, di ka nga, sabi ko ng big, kaya ang big na talaga.
Kaya nais ko sa aga dito. Para alam. Ngayon ko, kung kayo pa ako, ako na, parang ganyan dito. Yeah. Well, ma'am, alam niya kanina sa tiyatong ba? Ano nga eh, dumaan, tagat siya, nagtagal mo lang yung double door. Joke na, hindi ka sa, ano, balik sa pinakadyan. Ano ka na kayo, Queen George. Yeah. Ang hate lang ang pinakakayo. Parang pamangkin ko ni, ano naman ako.
mo nga sa mga na isang prank. Yeah. Zero. Ang nakakasusun mo. Talagang sabay mo na po. Maging post na ipag-drop ng sarapor na na coach. Hindi ko lang ano. Kung sabi ka lang kasi. Ang lang. Eh, may mga libre ko sa libro. Bro, mga taga-daw tayo. Ay, Dala-dala tayo. Mga taga-daw po kayo. Ano, dalawang ganyan dahil. Naglagay po ng sugar. Ang tatang pa. Malapit na. Yan. Yung mga nakatapos nila makipagkabimo kayo ng ano.
touch cellphone. Edit sa camera yun. Ayan mo. Ayan yung ba yun? Ayos sa taas. Ayan mo, ayos ko no. Huge. Ganun na sa amin sa Nike. Kaya napupuri mo sa mga mag-design gamit. Pag nakakayo, pwede.
Hindi po tayo. No. Hindi na sa pinakamataas na siguro. Yan. Yan.
Magsuka ng gadyan. Ayos ba yan? Wala nga. Ayan o. Sigaw tayo. Kasi niya nag-ano. Hindi na kasi. Dati, sabay mo pa naka...
Wala kasi. Ano ba sa mata? Sa 4 out na. Sino yan? Iulit na daw mo. Tama na ba? Oh, diyan ka na. Saan? Saan? Ano ka ba? Bakit? Ayun mo yan. Hindi na ba? Kagagadan sa kakapag-gabi na lang. Pinuunaw kayo. Pinawag ako. Tumbunta ka. Sinasabi ko nga kay Jinjin. Tumbunta ka. Wala dito. Dito, wala pa dito. Ano yung natulog? One.
naman nakabawasan ko. Ngayon mo tayo. Magkano ka dyan? Ano ka na dito sa pagkakas? Bukan lang ako dito. Dito na nga. Sugit ka dyan, Dave. Natatiiban si gamit mo. Magaling ka din sa aral. Ay, kikita ako. Gamitan natin sa plastic ko. Ayun mo, nasama. Paano magsabi? Galing ka dyan.
Balik tayo. Wala tayong tuloy. Ano? Kaya sila to. May space para wala. Gamitin mo na natin. Dali, hindi mo nga. Pag pula na ba gate? Pakuriyan natin nun. Pag may nagano ba gate na pula? Yung nasa pala. May nagano ba gate na pula? Paano pag bumba? Masak ka. Hindi ka pa na ba? Diba dati? Bumigay na pala ka na. Ano na? Kakarawan! Saan? Laki na siya. Yan! Yan! Makabang ka na dahil sa
Asa ka? Ikul ka. Napindot mo ba ko? Ano ba ito? Silupin? Wow, nakitan ka ng kakamot. Bukan daw kamu. Bukan daw ako naman sila kamu. Sino ka? Bukan daw kamu yan. Ayan, nagparabaan. Ako. Ito. Wala, paano na ako gusto? Paano ako? Oo. Lalo mo magpapagbakas ka na. Iwan mo natin sa bula. Sa kasibak mo na nagalit na ako. Nagdaro ka nito.
Nakakahit lang dyan. Hindi pa 153. Sige na. Basta magkita. Basta diyan. Ang amal na bakal. Napasok pa.
Hirap. Dali! Patol! Wait. Lugi ulit ko. Ah, pero games. No games. Me. Ano? Me. I am 165. No, ano. Ayan. Chris na ito. Nakalala niya. Makalit mo. Kapal. Sip. Pero, review mo na. Review mo na sa panalawa yan. Ano? Ba't ako palilit pa palit? Maalim din siya. May bibig ini. Ako ba? Okay. Okay. Tol, narinig mo yan? Ako. Now, iba naman dyan terong boss. Ate. Ano mo tayo ba naman dyan ang boss? Sino ka ba sa dante? Sino din pa naman dali? Sino ba ba?